Welcome back to my channel. So for today's video ay magme-makeup tayo. Ang gagawin nating makeup ngayon ay makeup na wala lang, makeup na dito ka na sa bahay, ganun. Gusto ko lang mag-makeup ngayon dahil syempre para may content and gusto ko pang sanayin yung kamay ko sa pag-makeup and gusto ko pa mag-try ng iba't iba pang klase ng makeup na nakikita ko sa mga YouTube videos tulad ni Ate Leticia, si Antlots, yan yung mga makeup artist na napapanood ko. So, na-inspire ako sa kanila dahil actually, mahilig din kasi talaga ako mag-makeup. Pero yung mga makeup kasi na ginagawa ko ay ano lang siya, simple lang siya. Kumbaga, parang aalis lang ako ng mga makeup, ganun. So, ulit-ulit lang yung makeup na ginagawa ko. So, ngayon, gusto ko pa siyang aralin ng maigi. Yung paano maglagay ng eyeshadow, ng eyeliner, kilay. So, ayun. Ang kaso kasi, hindi pa kompleto yung gamit ko. So, nagbabalak pa lang ako bumili at nag-iipon pa ako dahil wala pa akong perang pambili. So hindi ko siya ma-explore ng maayos talaga dahil ngayon nga ako lang ako sa gamit and yung mga gamit ko lang dito is yung mga pinili ko dati. And matagal na siya, hindi na siya nababalintan kasi wala na akong pera. So, ayun nga, mag-umpisa na tayo. So, magtatali muna ako ng buhok. So, this makeup is for wala lang makeup. Yan. Ang susunod na gagawin natin is mag-moisturizer muna ako. So, I always do. Sa last video ko, may nakalimutan akong gawin sa mga nakapansin. Kahit wala mo nakapansin, ako napansin ko lang. Nakalimutan ko mag-foundation. Nakakaloka. Hindi ko alam ba't ko nakalimutan. Siguro dahil wala akong foundation. Wala kasi akong masyadong foundation dito. Kaya siguro nakalimutan ko siya. So, ngayon, meron akong bagong ito-try na actually, hindi siya foundation. Ano lang siya, BB cream from, I White Korea. So, ito siya. Sa mga, pang beginners. So, pwede siya pang beginners. So, pwede siya sa akin. And, ang shade na kinuha ko is yung light. So, unahin muna natin to. So, ito yung kulay niya. So, I think kakulay ko naman. Mabango din siya. Parang ang sarap niya kainin. Okay, pa tayong konti. So, kakamayin ko na lang. Dahil wala akong sponge. Pwede to sa pang everyday use. Kasi light lang siya and hindi siya mabigat. Hindi siya ganun ka full coverage pero pang everyday lang siya. So, ayan. Nakapaglagay na tayo. And, next naman atin is ang kilay. Magpa-powder na kilay na lang ako ngayon dahil so, ang gagamitin ko ay itong palette kasi pwede siya pang kilay talaga dahil marami siyang kulay na. So, ang gagamitin ko itong dark. So, ayan. Tapos na tayong magkilay. So, ang next naman natin ay mag-eyeshadow tayo.
So, wala pa akong idea kung anong eyeshadow ilalagay ko. So, gaya ng dati, mag-iimbento lang tayo. Dahil ang makeup na ito is wala lang. Na use mo na is ito. So, ang next naman na ilalagay natin ay ito, black, or ito na lang. So, ilalagay natin sa gilid. So, next ay maglalagay tayo ng highlighter dito sa gitna. So, ito ang highlighter ko. Kakamayin ko na lang siya para mas makapit. So, ibabrush ko lang siya ng konti para ma-blend. So, ayan. So, next naman natin ay magpa-powder muna tayo. Itong mga makeup ko is, ano siya, affordable siya. So, sama natin ulit para pantay. Ayan. So, ang next ay magmamaskara tayo. Wala kasi akong eyeliner dahil hindi ko nakakabili. So, kaya magmamaskara na lang muna tayo. Magka-curl up na. Mascara ko is from Maybelline. Paubos na din to. So, ayan. Tapos na. So, next naman na gagawin natin ay mag-contour tayo ng ating face lock. Palette. Gamit na gamit siya, no? Tapos na. Tapos naman ay mag-blush on tayo. Yung ang gagamitin kong blush on is yes. So may nakalimutan tayo. Nakalimutan ko mag-contour ng ilaw. It's not for me to say you love. So, ayan. Tapos na. So, dumidilim na po, no? Uulan kasi sa amin. So, ayan. Ilalight na lang. Okay na siguro kayo dyan. So, ang next is mag-highlighter naman tayo. Wait lang po ha, inom lang. Nauhaw na. ASMR. So, move on. So, next ay mag-highlighter na tayo.
So, the last part, ang ating lipstick is Caroline matte lipstick. Lalagyan din natin siya ng konting lip tint. So, ayun, tapos na ang ating makeup look. Inspired by wala lang. So, I'll be right back. Magbibihis lang ako.